domestic air and domestic sea travel to and from Metro Manila shall be suspended beginning March 15, 2020. Now the Philippines has declared a national public health emergency to contain the spread of the virus. The Philippines confirms its first case of novel coronavirus or 2019 nCoV on Thursday. January. Mga kapuso, 25,392 na ang kaso ng COVID-19 sa Philippines. The Department of Education says face-to-face classes will be postponed until a COVID-19 vaccine is available. Sabi ko sa inyo, walang vaccine, walang eskwela. Sa pagsubok na ating kinakaharap, muling sisilay ang araw ng pag-asa. Sa ranggola ng sulong edukalidad, patuloy na lilipad upang dekalidad na edukasyon ay makamtan. The children cannot wait. Education cannot wait. Sa gitna ng krisis at banta ng pandemya, edukasyon ay magpapatuloy. Mga iba't ibang pamamaraan sa pagtuturo ay gagamitin upang tugunan ang pangangailangan ng bawat bata sa Cagayan. Nariyan ang online distance learning, modular distance learning, radio-based instruction, television-based instruction, at podcasting. Sa pamamagitan ng mga nabanggit, tutugunan ang mga pangangailangang akma sa sitwasyon sa pamumuhay at sa kagustuhan ng mga mag-aaral at ng kanilang magulang. Noong una, medyo hindi ko alam paano katutunan ko ngayong taon. Noong narinig ko ang tungkol sa online class, radio-based at modular didactics bilang bagong paraan ng pag-aaral, maraming mga katanungan ang bumabagabag sa akin. Paano kaya kami mag-aaral gamit ang mga sinasabi ng distance learning? Sa iba't ibang paraan ng pagkatuto na hatid ng aming paaralan, masasabi kong kaya naming mga mag-aaral. Makakasabay sa agos ng bagong sistema sa edukasyon. Kaya kung gugustuhin. Sa tulong ng mga magulang na gagabay sa mga mag-aaral, edukasyong pinapangarap ay makakamit. Siya ni MC Serna, nga guardian ni Angel Leigh Aquino, nga agbasbasa dita Gonzaga National High School nga para grade 10. Ken kas may sa guardian, tumulungag iti DepEd, amang ragpat, ipanagbalay iti edukasyon ita apanawin. Ang edukasyon ay hindi lamang responsibilidad ng mga guro kundi ang buong komunidad. Ika nga, it takes a village to train a child. Kayang-kaya kung sama-sama. Sa pakikipagtulungan ng iba't ibang grupo, organisasyon, mga opisyalis ng barangay at ng lokal na pamahalaan, kasama ng mga taong nagmamalasakit sa kinabukasan ng mga bata, lahat ng imposible ay magiging posible. Bilang isa sa mga feeder barangay ng Gonzaga National High School, kami dito sa Barangay Florissing ay nakikiisa sa bagong normal na pamamaraan ng pagtuturo at pagtuto ng mga bata. Kami ay nakikiisa sa pagpapatuloy ng edukasyon para sa bata, para sa bayan. Araw-araw na bukas ang reading center ng barangay at nakaplano ng paglaanan ng pundo sa pagbili ng wifi na ilalagay sa bawat purok sa mga mag-aaral na walang internet connection sa kanilang tahanan. As the head of the barangay, we wish to extend whatever possible help we can give the student, especially those who can afford to have internet connection, computers and other materials needed to support their studies. Para matulungan namin ang mga mag-aaral ng Gonzaga National High School, handa kaming sumuporta upang ipatupad ang iba't ibang learning modalities. Isa na dito ang modular learning modality. The council with all its members, the LGU,
the Parents Teachers Association, and above all, stakeholders is always willing to extend its hands. To my fellow youth, we are working hand in hand with your teachers, parents, and leaders for your future to be as bright as it should be. We commit ourselves to you as your leaders, just as how we commit ourselves for progress. The local government unit is DepEd's partner in any good endeavor. We, together with all the teachers and school heads, believe that education must continue even in this time of unpredictable health crisis. Let us all unite and cooperate together as we pray the eventual overcoming of this health crisis. God bless and keep safe. Ang Gonzaga National High School ay patuloy na yayakap sa pagbabago ng sistema sa edukasyon ngayong bagong normal. Susunod ito sa panuntunan sa edukasyon ngayong may pandemya para may pagpatuloy ang pag-aaral. Sa Gonzaga National High School, kaligtasan at kapakanan mo ang mauuna habang patuloy ang pag-aaral. Ating pakinggan ang mensahe ni Ginang Mary Ann C. Madrid, punong guro ng Gonzaga National High School. Magandang araw sa lahat ng ating mga magulang, mag-aaral at aming mga stakeholders. Pilit tayong sinusubok ng panahon, ngunit hindi dapat tayo magpadala sa lungkot at takot na hatid nito sa atin. Naging matindi ang epekto ng COVID-19 sa atin sa mga nagdaang araw. Pati pag-aaral ng ating mga bata ay kinailangang ipagpaliban dahil sa banta nito. Ayon sa ating Pangulo, hanggat walang bakuna, walang face-to-face na magaganap. Kaya siguro marami sa inyo ngayon ang nag-aalala kung paano ang paraan ng pagtuturo at pagkatuto. Ngunit huwag kayong mabahala. Kaagapay ninyo ang kagawaran ng edukasyon sa pamamagitan ng ating paaralan, ang Gonzaga National High School, sa paghatid ng dekalidad na edukasyon sa mga mag-aaral sa gitna ng pandemyang nararanasan natin ngayon. Bilang punong guro sa paaralang ito, kasama ko ang buong puwersa ng kaguruan ang gagabay sa inyo upang mas lalo ninyong maintindihan ang iba't ibang paraan ng pagtuturo at pagkatuto ngayong paparating na pasukan sa October 5, 2020. Ito ang tinatawag na Distance Learning Delivery Modality na siyang papalit sa nakasanayang face-to-face. Naniniwala ang Gonzaga National High School na sa pamamagitan ng blended distance learning, mas maikasasakatuparan ang hangarin ng eskwelahan sa paghatid ng dekalidad na edukasyon sa mga mag-aaral sa gitna ng pandemyang nararanasan natin ngayon. Sa pagtutulungan ng eskwelahan, ng inyong pamilya at ng komunidad, hindi ito imposible. Tulong-tulong sa pagsulong, sulong edukalidad, sabi nga natin. Muli, ito po ang inyong punong guro, taos pusong nagpapasalamat sa patuloy na pagtitiwala sa edukasyong aming ipinapaabot sa lahat ng mga mag-aaral. Ating harapin ang bukas ng may pag-asa habang patuloy na umaasa na bukas makalawa matapos na ang pagsubok na ating kinakaharap. Sa kasalukuyan, tayo ay patuloy na maghanda sa paglipad ng saranggola ng sulong edukalidad. Handa bukas!